Hey, good morning. What's up? It's me, Boss Panalo in the house. Shout out to the whole world. Panalo! Hello guys, it's me, Kambal Panalo in the house. Shout out to the whole world. Panalo! Today, pupunta kami sa Manila para mamasyal ulit. Sana dahil birthday ng aming Kambal. Ocean Park. Saan tayo pupunta, guys? Ocean Park. Tayo mamaya, guys. Abangan nyo. Tapos Let's sa, go! Panalo! Hey, what's up? We here. Nasa City Mall. Aesthetics southbound na tayo. Ayan, drop by mo tayo rito para mag-almuchaw. What? Let's go! Almuchaw. Siyempre, Jollibee na naman! Hey, what's up, boss? Kung makakabos panalo natin dyan. So, we in Jollibee na naman. Walang wala. Kambal, bilis. Shout out nga pala kay Boss Panalo. So, today, Shout out nga kay Boss Panalo in the house. Today is our birthday. Where's your cake? ayan, kaya na tayo. Jollibee ulit dito sa Aesthetics. Yun talaga eh. Ayoko Eh, try nyo mga boss dito sa Jollibee, sa Aesthetics. Ito na yung mga food nila. Panalo. Ikaw ang binibini na ninanais. Guys, nandito na tayo sa Ocean Park. Oo nga, birthday namin kasi. Birthday namin kasi. Oo nga, kaya ito daw nung surprise daw yamin ng mga mami yamin at daddy yamin. Kaya, kasama na kayo. Let's go! So ayun guys, pipila muna kami. Saan? Sa Ocean Park. Kasi dito nakapila kaya tayo muna namin po mga 10 minutes or kaya 30 minutes. So, ganoon muna guys. Mamaya muna. Hello guys, ang tagal naman ni Daddy. Excited na kami makakita ng dolphin. Ay, nandiyan na pala sila. Yes. Yes. Hey, what's up? We here in Ocean Park. Twin birthday celebration today. Hoy, nasa ng ano ito ah? Panalo! Happy birthday, Kambal, Panalo. Happy birthday. Love you. Love you. Wait lang guys, kakain muna kami. Kasi gutom na kami ha.
Paano masabi? Let's go! It's our birthday! Pang-stick. Sorry, mas Pangsigang! Pang-sigang. Isda ka. Yung, ano yung pang-sigang? Pwede pang sigang! Pwede pang sigang mga bus Panalo dyan! Saan nga? Saan? Ano masasabi mo dito, Kambal? Maganda! Daming fish, may stingray pa! Panalo! Panalo pa dito! Tapos may shark pa! May pinakabus pa dito na stingray! Panalo! Tara guys, punta na tayo sa pinakataas para makita natin lahat ng mga tubig tsaka mga barko. Uy, sana all! Let's go! Let's go! Kambal. Kambal. Panalo! Panalo! Penenyo! Hey, what's up guys? Dito yung ating mga friend from Ocean Park. Pwede na! Paano masabi? Check this out. Boss Panalo. Shoutout na lang, Boss Panalo. Boss Panalo, boss. There you go, Sige po, thank you. Ano masasabi mo? Maganda! Panalo! Hindi ka napagod? Hindi. Totoo? Yes. Panalo! Video naman. Ayaw. Ayaw. Yan, pasama siya. Ulit. Sa totoo word. Panalo! Ano sabi mo? Sa word. Wasaso! Sa totoo word. Panalo! Ano masasabi mo dito? Masarap. Birthday namin. Wala pa nung cake. Wala pang cake. Wala pa yung... Mamaya yung cake nyo, Kambal Manalo. Happy birthday! Panalo! Cake. So, ayun guys, papasok tayo sa mga kadire, mga uod, mga matatabang uod. Nasa hawakan namin, mga ipis. Let's go! Tapos lasing na penguin. Talaga!
Mukhang masarap adobo mga to ha. Pulutan, pang red horse, panalo! Ano yan, Kambal? Kambal, wait lang. Antay niyo ako. Sige, family. Wait lang. Talo. Slowly, bilis, slowly. Welcome to my vlog. Hi vlog, welcome to my guys. Ay, ang ganda. Oh, ang ganda. Amazing! Amazing! Amazing. Ay, dito kayo dito. Dito man laki. Bawal ata dito, Pete. Yes po, bawal po ang camera po. Bawal daw ang camera dito. Malungkot ang beshi ko. Kasi ubos ng pera ko. Talaga ba? Tara guys, bubuhatin ko lang saglit to. Panalo! Ito to the horror! Panalo! Bala. Bele, bele, bele. May napapaliw na dito. Doon na lang. Este, asa anak ng bird to sell. Yung bird. At yung bird dito. Sana all. Bigay tayo mamaya. 2,000 years later. Kinuha niya lahat. Madaya si Salo. Madaya si Panalo! Oh, di ba? Ang galing niyo na guys. Jot it down in that margin, which could use some enlarging. Okay, so trainer Mark, truck ready. Next one.
Ang galing. Ang galing. Ang galing, panalo. Ang galing! Ang galing! They are locally known as Lawi or Manok in Visayas region. These fish are born in India. Ay, ate. It's less than big. Other costs are raptors, are chickens, and their moving creatures. Ayos na kayo. Please tell that people on it better show. Ilang ano kayo pagka-training mo na yun? My name is Trainer Francis, and I'd like to meet my friends gather with the trainers one at a time. On the left side is one of the eldest female South American side that we have here. And one of our trainers, she is Olivia. Wow! Her name is Heidi. Together with their begin, say hi. And on the other side is one of the youngest female South American seamen that we have here. And that makes her the Cruises. Say hello. Marine mammals? Any idea? Do they have letters? Well, let's ask them. Hey, ladies, do they have letters? The answer is no. It's actually because of their front fingers, which are shaped like a bird's wings, you know? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Kambal. Panalo! Anong wish niyo sa birthday niyo today? I wish mabunong bahay sa Baguio. Then, I wish be happy. of course, Always. always. I love you mga anak. Thank you, Mommy, Daddy. Okay, blow the candle. Yay! Panalo!